Ano yung unforgettable bonding moment nyo na mag-asawa? Sa tingin nyo pag ginawa namin to ulit, magte-trending na kami? Ay, hindi ko sure yung magte-trending kasi kahit ano naman gawin ko, parang hindi naman mag-trending. Unless ang papatrending namin, mag-aaway kami, magbabasagan kami ng hollow block sa ulo, ganyan. Ba't hindi nyo kasi pinost yun? Ay kasi, sugatan pa ako noon. Sarap. Sayang naman, na video niya, hindi nyo na lang na-post. Ganun talaga, may mga bagay na hindi na lang pinopost. Siguro partner travels. Okay. Oo, very common. Pag ganun, siguro. Alam mo kasi, merong mag-asawa. Napaka-special ng bonding moment nila. Nag-trending nga sila eh. Kaya nga hindi nagte-trending yung travels namin, partner eh. Kasi nga common. Anong ginawa ng gawin yung uncommon? Ito, uncommon, partner. Anong ginawa ng mag-asawang yan? Bonding ng mag-asawa, si Mister habang pumupupo, kinakantahan ni Mrs. Sinong mag-asawa makakaisip na i-post yan? Posibleng ginagawa. Hindi lang namin pinupost. Sabi sa inyo, post lang ng post. Charot. Yung literal, pareho sila nasa loob ng banyo. Tapos si Mister, nakaupo sa Nidoro. Kasi talaga walang halong eklabu. Walang suot. Nakaupo talaga. Tapos si Mrs. Siguro habang nako-constipate kasi ang tingin ng mga tao eh. Kaya kailangan kantahan. Kailangan kantahan para lumambot. Okay. Diba? Para hindi siya ma-stress. Sa Pilipinas yan? Oo. Kakaiba talaga yung mga content natin, Ibang level. Kaya makikita mo kasi habang si Mister, habang nag-gerb siya, yung mukha niya aliw na aliw. Di ba? Yung sa halip na mukhang napipilipit na constipated, yung itsura niya, mas naaliw siya. Yes. Kasi maganda ba yung boses ni Mrs.? Maganda naman. In fairness. Kasi baka mamaya, kapag hindi rin maganda yung boses ni Mrs., sa halip na lumabas umurong. Lalong hindi makatulong. Lalong hindi makatulong. So, ito pong ginawa nila ay depende lang po, ha? Depende sa boses ng asawa, ha? Makakatulong o hindi? Yan. Kung relaxing ang boses, ituloy. Feeling ko kasi para ma-relax, diba? Kasi isipin mo habang kinakantahan ka, kunyari, tapos love song nyo pa yun. Diba? Team song nyo mag-asawa yun. Pangit. Parang pag tinutugtog yung team song ko. Ito yung kwentong may amoy eh. Ang baho ng bonding. True. Pero sa kanya-kanyang trip naman yan. Oo naman. Okay, tamo, pinost pa nila. Nag-enjoy na sila. Pinost pa nila. Naging kwento pa ng maraming Pilipino. Maraming Pilipino. Totoo. Million kasi yung views eh. Maraming, bakit million ng views niyan, partner? Eh, marami sigurong relate. Posible din. Or may mga kanya-kanyang paraan, di ba? Kung paano mag-bonding. Tapos marami din sigurong constipated. Alam. Kanya-kanya naman, diskarte nyo mag-asawa yan. Hindi mo talaga masasabi, no? Kaya tama, post lang ng post. Yung mga hindi mo akalain magte-trending, magte-trending pala. Correct. At ang importante, magkaroon din kayo ng bonding moment together. Yun naman ang pinakamahalaga. Ano man yan. At syempre, bago matapos ng taon, magkaroon kayo ng special moment ng iyong asawa together. Correct. Maraming salamat sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala ang paghintay sa taong di ka kayang mahalin. Ay, katumas din ang paghintay na tumamis ang asin. Sasakyan si